Hi guys! It's me again, si Puki na si Cash. Dili siya mapakita sa video. So tonight, naami mga special foods na mong i-order sa among isa sa mga favorite na mga saan na tawag? Restaurant sa Cagayan de Oro. This is our very favorite red tail. Gikan sa red tail, i-order na mo siya. Shrimps. And ang iha, kung ano is Red tail style sauce. red tail style sauce. So, Mild spicy. mild spicy. So, kani, di siya paid advertisement, but we recommend yun, strongly recommend red tail. Kay lamig yun kayo ila ang mga pagkaon din, ilang food. So, naami shrimps, it's our favorite yun, seafoods. Balag, magkatol-katol pagkaman, but it's one of the best. And then, this is the first time na nag-try mi shrimps, gyapon siya, First time kay, usually kay It's not the first time. We tried that before. we tried this before daw, but wala ko ka-remember. Fisherman's catch. This is fisherman's catch. So, unsay kalahian sa duha? Kani puro shrimps. This one, actually mixed na siya dapat na ay squid, na ay crabs, and supposedly na siya tahong. Pero, daily available ilang tahong. So, nila lang exchange to shrimp. So, wala ko mabuhat. Alang mag-wild to it. But for sure, lamig yapon siya. Yes. It looks. Wow! And then, we also have First time. First time. Kani, sure na gid mi nga first time ni siya. Chicken. Kashi is isa sa mga fanatic gud sa chicken. Kung Yeah. walaon siguro ang chicken sa kalibutan, isa siya sa ma-depress, Muniwang. muhilak. Basta chicken. Either fry, roast, so pa. Grill, anything, sinabaw or ingunani, chicken, kashiret is The man. the man. So this one, unsa ni siya? Ikaw man order. Mexican something. Wing it. So gikan na sa wing it, Flavored wings. flavored wings. Murag ang flavor ani is I think ang isa is Mexican. Nakalimot ko. Mexican Same ra flavor. sila now. Yeah, yang isa po din kay ang tawag nila kay limin sauce. Limin Limin sauce. ang tagian ni crush kay limin for sure. So of course, we're Filipino, na tayo rice. Isa ka rice cooker ang rice. So, And of course, ang amo ang Coke. di Naka Starbucks. Di mo siya paid advertisement, wala paid safe lang advertisement. namo kay We love Earth. We love Earth. Yeah, we love Earth. Basta mo na siya, we love guys. the world. And then, dili gyud na mawala ang Coke sa amua. Like, Yes. pila ka kalitro ato ang kakainom in a week, no? I don't know. Pero i-cite ang reason nga daghang kita food. Amo i-cite nga nung daghan kayo mig food. Kay, Birthday na ko. birthday niya, it's her 30th birthday gahapon. But And my request is? by request siya niya. Ito ko request. Ang request yun niya is magmukbang daw minsan siyang birthday. Pero di siya mukha ko. magpakita sa video. Grabe ka maro, guys. Dili, specifically ang ako ang giingon is gusto ko mukaon og red tail nga food nga dili ko hilabtan sa unsa kong gusto kaunon, unsa ka daghan akong gusto kaunon. So, mao na guys, nga naami diris balay na ngaon. Yes. And nag-skip kog snacks ha nang tami kasaba cake mo. Ako nag-skip ko breakfast. Ang intentional na skip. Kaya wala ni abot ang tighatod sa kong breakfast. So, Ay. so ganihan nagmang-inasal ko. So, but, I save my snacks time para aning dinner. Para Yes. mahurot na mo siya. But I think di na mo siya mahurot. Oo. Napanay sobra. So, kaon na to guys. Gigutom ng Don't celebrant. come, Georgie. So, mga kanta happy birthday. Kanta guys. Happy birthday. Hindi siya mapakita sa video. So, akong balikon, yan ang namin sa balay, nangaon karon supposedly sa gawas, may mga on. Because, Iwas COVID. ganun pa na nagkino ng iwas COVID. But, ang main reason is, dili siya gusto nga hilabtan siya. Kaya isa gyud sa iyang request siyang birthday is, gusto ko mukaon, dili ko nimo hilabtan. Oh, so, since birthday niya, itong pagbigyan. Pero ugma, Wala diet na. diet na ugma, mag-walking na, This is the mag-jog last na. day. Last day na daw niya karon. So, let's eat. Ngaon ta guys. So, naman na namin nag-pray nang hugas sa pagmig kamot. So, rice. Kamu guys, sa inyo ang kanang favorite na sauce basta mga ingunani seafoods, may shrimps. Gahapon nagkaon paday kog shrimps gahapon og crabs. Good luck sa kuan. So good luck sa mga kagid, mga gawas. Pero na ko separate video ana nganong nagkaon ko gahapon og shrimps and crabs. So, So, isa watch siya sa out. watch out ana guys. Isa siya sa mga milestone sa amo as a family na ay something. Pero kung friends na sa Facebook, for sure kabalo kang ano. Di ba? And kanino ako po i-celebrate at last week 169 pa lang ang atong subscribers. But karon niabot na siya 178. Wow. Dugang guys. Kaon ako muna guys. Ay kung mabantay. So dili mo pakita si Cash, ako ray makita ninyo magkaon which is unfair. Pero kuan
Natay ka ng trivia sa iya ha. What? Anang random questions kay birthday man niya. So, mag-question tag mga question na about sa iya ha. Like? While magkaunta, at least entertaining. So, anong kashiret imong name? Shoot. Ano sa? Anong kashiret imong name? Di Anong ako- gipanganlan kag kashiret sa imong? Isa nagpili sa imong name. Ako mama. Tapos anong gipanganlan kag kashiret? Actually, I don't know. Ano? Ginanan ko mama sa sound sa name. And, gikan siya sa word nga, assurette. Wala kayo balan actually. Ashiret, so gi-change lang niya ang kwan. Change yung spelling, and ang Spelling. monkey. Okay. So, kabalo na talaga siya ng kashiret yung name. Ako na siguro probably ang tao sa kalibutan nga na Hindi na-claim yun na ni guys. So, Yes. dili na to siya. Dili pwede ko na ko name ha. Dili na to siya pwede supakon ang nangabutang kay birthday niya guys. Ugma, pwede na to siya supakon. Dili. Okay. Lagi, search lang eh. Wala gid ko kapareho. As in, nakagapadeho sa kong dagnay. Pero not the full name. Okay. So, asa ka gipanganak? Hospital, balay. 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 Why? Because, nagbati na ako mama, tapos, Hindi na yun ka paabot? Gawa sa iyo ka? something like that. Tapos, walay ko. Sa lapasan. Sa Lapasan. Agura, They live- exact. They live in Lapasan before. So, Lapas- dili lang ta mag-question guys as og kana super personal ha. Kana lang mga may ngunana lang. Kay, you know, privacy and Dito then privacy. Dili. data privacy ba na? Basta privacy and then Diba? If you choose to, you know, namang yung mga questions sa mga, di ba, security highly questions. sensitive. Highly sensitive security questions like sa credit cards. okay naman, you can ask me. I can decline. Oh. Pwede ko mo-decline. Ay, that's at ATM. Hmm. Sana all. Pwede mo decline. Okay. So, makadumdum pa ka kung sa pinaka-first ni mga cellphone sa una. Tung time nga nagka-cellphone na gud ka. Yes, malag. Kami to hand me down sa kong mama. Mm. 3310? I think. I think naka-cellphone niya kung 3210 son. Di lang ko sure, pero green ang color niya. Yung backlight kay white. Di ba may lisa-lisa Yeah. lang backlight sa una. Yes. And then, grabe ang Nokia. Dili na siya paid advertisement, guys. Pero grabe ang Nokia katong, like, legit yun nga, pinakauna nga batch sa Nokia. Like 90s to 2000. Ipaksi ni mo, guys, sa imong cellphone. 32,000. Ganito ni magbata sa imong bika-bika. Dili mo ba? I tried, ilabay na ako ng phone sa blackboard. Nagbungkag siya, pero after akong i-assemble ng ayaw lagi ako. So, sa'yo drama nga nung labay mo sa blackboard yung cellphone. Lagi lang sa akong classmate, tapos abi na akong makatch niya. Nidiretso sa blackboard. Ay, wow, labay-labay sana all. Gilabay, gilang. Okay. Okay. If wala ka sa Pilipinas karon, ay isa ka lugar nga gusto mo. Like this very moment ha, nga date, nga time, nga mag-celebrate ka sa mong birthday. Asa na sa nga lugar? Place na gusto na ko adtuan. Like, I don't know, basta ka, wala dere. So if, Dili na rin. ayo, dili dere. Well, ang akong plan is, supposedly, is by this time, nanak ko sa Canada. Mo kita tong bet the last time. Yes, but because of COVID, Yeah. pandemic, so may mga adjustments Hmm. na kuan. But we will also talk to you guys on a separate vlog if In the naana future. in the future why. Yun na. So, stay tuned. Subscribe to our channel. Share our channel to your friends. Okay, so next question. Pepsi or Coke? Coke. Why? Tinidor. Nara. This is tinidor. Pepsi Why? or why? Tabangan ko sa Coke, sa Pepsi. Yeah, sorry Pepsi, tabang yun yung Pepsi ay. Tabangan ko sa Pepsi, but Why? But nasa ila ang akong favorite na drink. Which is? Mountain Dew. Yeah. Yeah. Mountain Dew is good. Usahay kung hindi may makakita og Coke sa store or sa grocery yan, we always go for No, Mountain Dew. I'd rather man. You'd okay rather? ko nga, mas kuan ko. Papiliun ako either Coke or Mountain Dew. Mountain Dew. Mountain Imo ha. But you asked I'm always the Coke person. You asked kasi about the brand. That's Okay. why I said Coke. Okay. So, Smirnoff or apple na beer? Dili man sila pwede i-compare. But if talagang kag drinks, kung mag-night out tayo, na mag-video kay, ano siya mo mas preferred in nun? Apple. Apple na beer. Because it's light and dili kay ko ano. Paano Mabuyong. Low kay ko og Tolerance. tolerance sa alcohol.
So, I am always mindful kung sa ako imnon. So kung mga hubog na guys, sa tulog ng splak. Mm. So ako nagsuka pa sa splak na. Dili ko kapabot sa point na mahubog ko. Responsible, drink ko. Mm-hmm. And everyone should be like that. Dili maghulat nga mukha mang na ay hamundang. Kasi di mo pa rin yun. Sige na, di na ko supa kong kay birthday niya. Crabs or shrimps? Shrimps. Shrimps. Lobster or shrimps? O sa kuway? Ay, why? Tama natin siya guys, why? Because lisod kaayo kaunon ang crab. Kailangan nimo siya ihimay-himay ng ayo. Ang shrimp siguro nimo kuha ng ulo ug ang katuyang panit. Okay na dayon ka. But na in particular, okay. This past few months, hili kay ko magkanakan og mga mukbang ng seafoods. Guys, di pa siya matulog. Alas 12, nagtanawa pa siya mukbang. Human mo, text din siya, gigutom siya. Na in particular crab, I don't know kung sa to sa klase nga crab, but grabe kay siya daghan kay siya meat. Ang pagkaunon nimo siya kay di ba sa to kakwaon ang kanang ibabaw na shell, kito kay i-crack jud mismo ang shell, tas nagpatagal Ay, kana yung head, yang ibabaw, i-crack lang niya. Panghaon din itong shell, na din nagtapok ang yahang meat. Munang ganang ginagamit sa mukbang, di ba? Dili. Alay po. Naay sa kanang mga seafoods, but lahi man siguro na sa mukbang. Naiuban. Kaya gusto na ako siya i-try. Gusto ko makita niya ito klase ng crab. Kaya gabi ko interested. Kaya dali na ka siya kaunon. Naba na din ni? Or na din ni ba't mahal? I don't know. Dili mi Haven't expert. seen. Dili mi expert sa mga seafoods. Oh, parang kaya sa kuha tanan ingon na ni shrimps. Pero nagin ni sila yung mga specific no. Sa kadagko tapos na yung mga identifications. Yeah. Though mga wala man sa classifications. wala sa nag-try sa uban nga mga mga seafood restaurants kaya nga itong sakit, especially ako, is if ginahan kay ko anang Ano yung mga standard. niligyod, mo gina kong balik-balikan. Then, kami mga good guys. For example na red tail. So, pag makaito miglain nga restaurant nga same ilahang menu nga gina-offer. Mura na ma-standard na mo. Katong red tail kay sige na sa balik-balikon. So, nami, yun lang na mo i-mention ang name. Pero naka-add to mi dito, yun may ganahi nga Na-order sa takas dili ka po sa balay before niya, wala ka taga nahigit. oh, lain di pa siya nga store. And then, wala, as in like, di man siya dry, saucy man siya, but ang sauce itself is, Dili na mo. hindi na, sabi nagtamis-tamis na, hindi naman siya bet. So, we always, basta red tail, it's always our go-to restaurant. Seafood. And then, it's always our stress, stress mi sa work. Yes. Either sa among duha, isa na gid na. Ano nga gusto mo kaon? Red tail. Mura gid na. Walay question, walay like option. Basta may red tail, always in a go. Dami pa lang chicken, no? I think pareha naman kita ng prawns, pareha naman ta ng shrimps. But ang ilang kung pagkaluto, the way nila giluto. Ilang ang food. sauce. Ay, nakatupod dito sa Jarbor ha. Dupit katulo. Namin na ikatulo po. Mga around. ano yung first na pasabot nimo? Dito sa downtown. Taas. Then, downtown Downtown third floor. Ana. Japan third floor? Japan third floor. And then, ang second is dito sa Jarbor ha. And then, third is katong sa balay. Order. COVID na itong time. Yan ang home. Rice daw. Actually, ako ito dilo. Wala ko gun, guys. Yan ang home. Georgie, ano na, Nabi? We have Siamese. His name is Georgie. Georgie Bear. Georgie, ano. And then, Gigi. Gigi. Curious siya kung gawin saan mo siyang gihiktan. Then, amo siyang hiktan kay usahay mo ani sa lamisa. Gagawin sa tiil. Gapang hit sa karon. Manhidan ni and then seafood. So, magsige sa tanaw, mangayo. So, amo siyang gihikot karon. Kay seafoods man. So, we cannot afford na kagid ang among mga alaga. Kay Allergy mahal siya kayo. pala. Lagi mas mapalit kami sa ilang tambal kasi sa amo akong manggani. So, wala. And the next question, Starbucks or Coffee Bean? Kasi kalainan nila mga. Feeling na ko na ang mga coffee shops kay. Murag pari-pareho ra. I don't know. Ako personally dili kay ko hilig. Hindi ko mag-coffee, but dili kay ko hilig ang mga Starbucks and yan ang mga ano. Dili kay ko kung magpalit man lang ko take out pag di man ko ganahan mo Saan standby. ganun magstay. Dili man sa ingon na si Cassie kay kanang Asocial. antisocial, Dili but anti-social, asocial do pa. asocial ka or basta ka na. But she always prefers good nga private time, ano lang, homebody. Kasi mag-stay sa public. Usually good naman na kay mag-take out lang mi. Drive-thru. Drive-thru or sasakyanan may mga mas ma-enjoy na mo na nga moment. Kaya mag-stay good. Ano lang. McDo or Jollibee? Jollibee. Pero, Fries sa McDo or fries sa Jollibee? fries sa McDo. Fries sa McDo or fries sa KFC? Careful. Fries sa KFC or katong potato corner? KFC. KFC. Ano yun lang, kamu guys, ito yung prefer sa kuwan. Fries, comment down below. At least, barabasin di pareho tag mga taste. Diba? Simpuhon, magkita-kita, mag-funding. Char na dayon guys, na funding guys.
Abo ka try chicken. I'll try this one. Halang. No. Don't like spicy. Hindi ko mabig spicy, guys. Mawadan. Na may uban nga makagana pero sa kuha kay mura ko. Tungod sa kahalang mura ko mawadaganan ka. Depende naman good po sa spicy. Bela. Ayaw. Naku madumduman ani nga lasa. Ayaw. Dito Ay. sa ulit ka upuan. Ay uba. Nawa na. Naku madumduman ani nga junk food. V-cut. V-cut or barbecue sauce siguro din. Lagi na yung barbecue sauce. Nami ka guys. Sa wing it. Ay ilang office, ilang store. Sa Centrio. Kaya dili ko sure ada pita. Wing it kabalong guys asan? Comment down below. Nami kabalo. Ano kay pangalan niya wing it. Sa may kuan daw, Metro Bar. Wala na Metro Bar ba? I don't know ba oy. Ano di kami ka ng pamilya yung mga yan. Di mo gumilagan guys. Kulong hay. Mula agad yung na among mga igagaw. Mag-night out niya with cousins. Or mag-video kay. Mura yun na. But most of the time. May palit dun. Pero agad yung shopping guys. So may mga As foreign in. palitas. As in. Kamwat me. Ano may crabs? Ayaw mag-awat guys. Ayaw mo ng kamot me. Ha? Hindi na magkamot me. Ah, dito magkamot me. May crabs. Gihaf nila. Yeah, I already ate the half. Gahapon, di ba? Nag-inom ako sila no gahapon, nagkaon kong crabs. Yeah. Namit ko ito gahapon. Dahil ito sa term, ano? Lungbo. Ay, Lumboy? Lumbay? lambay? Lambay? Ano? Hindi ko familiar guys. Lambay is kuan. Kanang krokodil. Crab. Crab gani. I'm not shrimp. Catch up, dear, catch up. Ah, lumbay? Lambay? Ano ba? Ikaw ay nalulumbay. Lambay? Lambay, oo, kato gahapon. Namit Yung gahapon. lambay. Ano ba na niwang guys nga frog? Niwang What's ka wrong ng with frog. Niwang siya, pero katong gahapon kay dili siya ingon nga niwang like ay dagan ka sa unod, ay sulod. Kasi nalingaw kay migkaon sa crab sa gahapon. Dagan kay seafood sid gahapon man kay dala. Dako sa picture. Nya, pagkahurot sa isa ka sudlanan, hala gi-refillan. Hmm? So hala, Hmm? nag-star gyud akong ayos gahapon. But tungod kay gabi na pod, so we need to stop eating to start the Lagi nalimot ko yung Wala sa na order. nalimot ko yung sa mangod nga magpalain ko adto pero nawala na sa akong mind. Too late. Too late. So I enjoyed my dinner. So how was your birthday last night? Okay lang. Hindi ka pa itong luto. Napasok ako katulog. Yung chicken, itong gi-roast ninyo. Naluto lang. Naluto na magigit siya, actually. But kulang lang siya pagka-crispy o brown. Nag-try mi guys, pag ano magamit ang microwave, gas Gas range gas oven. range oven sa kumama. Naguto ng chicken, roast chicken ng American style. Na may mga, Ito, nagtanong mo sa, kamo lang nagtimpla or nakagisundan na recipe. Kamo lang. simple recipe lang po. By the way, guys, si Kashi is half Ilocana. So, they're really good in cooking. And then, isa silang pinaka lamig yun. As in, like, lamig yun. Pinakbit nila nga. Ang ampalaya, guys, ikaduha. Dito nga on. Mm. Yung pinakalabas, ana. Katong murag dwarf nga palaya, gagmay ka nga. Gagmay. O katong talong nga, pag gagmay. Itong nadapit sa yung office. Dili mawod. Gagmay man to. Nga dili, tinuod. Ayaw mutuwa ng, ano na, mag-relight sa pinakbet. Diyos ko mutuwa na naasa. Merkado ibalgan yung sila pinakbet. Di na na. Dapat dag ko siya pagkakat. Pinakbit, guys. Lamig kayo. Georgie. Rice. Ay, di mo, ganyan guys. Anya, mahibong ko sa iya ha, magluto og pinakbit, guys. Kaya dili na magamit og kutsilyo. Gisiun. Gisi-gisiun. guys, ang kamatis. Gisiun ng kamatis. Gisiun lang like bare hands ha. Pula kay nga kamatis. Gisiun ra na niya. Nala mag na. Nala char mag. Musa siguro lamig kay lamig ang mga mutang gisi-gisi. Ganaon lang nila and then ayun lamig gid lang pinakbit. May pinaka usual na ako nga request gid sa sa magluto na pinakbit. Di po siya kadili. Kay Ako iya mag-request. ko favorite ang pinakbit po. So kanang mga onis gawa so nangaon na mi diri sa balay. Pag nay pinakbit gani pag uli niya sila ha. Kaon ko siya. Kaon din sa. Ay, Sa dili kadili. ko gakaon og pinakbet. Pinakbet sa lain, like mga restaurants. Or eatery dili. Labi nagkanang naay bagoong. May umay, may uyap, Uyap. umay. Ako dili po ko pwede na kay grabe ka katul guys. Feeling na ako kay kanang ikamangan kung dagan kay lamig. Dili ko mutuon na may sa kuha nga pinakbet na. Lisod sa ito. So, known man po daw mga Ilocana nga mayo maluto. So, she's half. I mean like, half yun, di ba? Dili ka ng wisik pa. Ay, Ano sa wisik. wisik? Ay, wisik, guys.
half yun yung mama kay full man na Ilocana, si Chairman. I call her Mom Chairman. Wow! Di ba sa mga Korean, basta tawag na yung parents nga, Chairman kayo mga VIP. So, iya po mama kung di na tawag yung Chairman. So, mamang code name sa mama. Hi Mom! Chairman! Mama Chairman. Mama Chairman ako. Okay. So, well, taas-taas na yung mga storya guys, mahurot na mo ang kuan. Sakit na kung likod ka. Oh, Tapos, papilion ka where ka mag-shopping. Sa SM or Ayala? Asan? SM. Why? Hindi ko pinasayala kay bulag-bulag. Tapos gamay rin lang department store na compared na SM. Ano sila department Ay, store dili, actually? dili yun nila own, di ba, Robinsons? Robinsons. So, kami guys, mamalit niyo sa mga gamit. Usually, good ano, SM. Kaya marag halos, they got it all for Oh, us. yeah. So, SM yun, medyo pamalit. Kaya narin sa department store, and then you get most of what you need na dito. Dili na dito siya necessary na mag-ito one shop to another. Okay. Unless na lang natin particular ng kapang taon. But if not, Yung dili po may fanatic na magsige laro-laro, lakaw-lakaw. muli ka din diretso ka na. Sukdo nang ipalit. You do that. Sige, sukod na naman dito, pabot sa balay. Eh, yun na sa balay, sukod na yun. I-convince mo yourself that you made the right decision. Yeah. Kaya, napag siya purpose kay if ever lugar na miss, impulsive lang yung pagbuy ba, tapos dili siya, impulsive. tapos dili siya fit or whatever, pwede pa din mo siya mabalik. Or resize, or sa baka. Oh, pwede change of mind. Change of item, yan. What are you into? Golds or silvers? So, hindi ko ka-afford. Kasi he is, wise investor. It's very wise siya nga investor. So, that's it. Mura na may hati na information, guys. And then, what else? SUV or pick-up? Pick up. Kasi drives pick-up. That's her first car yun. Dili counted ang pick up? Dili counted kay, pumantoy card. Pero na ako, ano ko lisensya ito kan? SP? Ay, lisensya nyo. Mag-SP to siya. Mag-SP lagi? Yeah. And then, both of us yun, guys, is nag-school yun may sa na Driving driving lesson. It's our Bella. She is 4 years old na siya. So, asa to? Kanang both of us yun Both of us. both of us yun driving Driving lesson. lesson. Maski kabalo-kabalo na may mag-drive. Ako dili. Ako, kabalo na ako gamay. Kabalo na gid ko mag-drive. Kabalo ka gamay, kabalo. Kabalo na ako mag-drive. But still, gid may ka ng driving lesson. Kay, driving is not ano man ka nang dili bitaw nimo siya dapat sa yunon. Because it's either you'll break or make it. Inana na siya mga istorya guys, pero grabe ka na siya mo-break of rules. Sometimes. Labi na magdali. Gawin kay guys. Saputon. Yeah. I think it's in the blood. If magtanaw ako ang mga uncle ani nga vlog, and then moabot sa kadugay nagstay sila sa og tan-aw sa vlog, siguro maka-comment sila it's in the blood. Kay I don't know, it's really like that. Di man siya saputon, pero makasapot sometimes gyud ang mga same ni mga drivers nga kasapot like Mga kamote. like Ako, saputon magyapon ko, but dili ko mga way. di siya mamalikas. Ako kahilig ko mamalikas yun, especially nga na-caught off guard ko nga tapos hapit magkabanggay nga na snap yun ko ano. Cat or dog? Kasi she's a cat person. I love dogs, pero Mas ano, grabe din mga isig ko, marami ko mumelt sa mimi. Marapod siya og miming actually, marapod siya miming si Kashi mo smile. Like kanang mga sa gikilig nga kanang sa gigitik, yun na nay mo gawas nga murag whiskers. Inagian sa whiskers yang now. Siya miming. Miming. Pero lang miming as in. Si George, amo lang Georgie daan. Mugduol lang gani and mo. Kiligon siya kay Georgie. Bala lagi. Mapagkalibangon siya guys. Pag muduol lagi na si Georgie pugnan yun na niya. Until such time si Georgie na mismo amuhawa. Ni kumuha na si Georgie mo yung short pig at yung shoes pa. But we love Georgie so much. He's our first cat dude. Who's And he's the only boy among our pets. Kaya ang mga tulo ka dogs, puros girls. Then, I think Georgie is the spoiled one. George's Angels. Yeah, no. But we intend to add Have another one. another cat. But soon na. Puhon in the future. But not now. Kay Buwan gani! ganing ko not now kay medyo complicated ang situation. And crowded na Crowded namin here, so Because we have two giants. we have two big dogs, Argento Giants, a Molly and Lizzie. golden retriever. Amo silang i-pop in ilang picture din hinaside. si Molly, she's a golden retriever. 3 years old. 3 years old na siya.
gihatag siya sa amo. Yes, ipa-adapt siya. Gipa-adapt siya sa amo. And then si Easy, gipa-adapt yapon siya sa amo. She's a Siberian Husky and she's the youngest sa mga dogs. No? Kaning arte, kaning ga. And then this one, Kani kana. Ano siya? That's the spoiled one. That's our first BB. The maldita one. Maldita, and then but very clingy. And she always stays in the bed. Sige sila away ni Kashi. Kaya mga balibo. And ngayon ibutasan mo mutapal niya. Yung ibag-ibagin niya yung snout sa imong hair. Nga feeling din, nga ming sing huton, nga feeling niya kay baho mi. Nakaligo. Sarabay way ligo. Ngano bitaw? Nga manipa. Ang bakan lang kagkalit. I'm not done. You're done na. I'm full na. As Asa in. man mo crabs? Yes. Wala na. Okay, nag-snooze na ako ang Reminder. tigbandong. Ako Reminder, tigbandong ang enough fake na. nagcholas. Enough na of kids. I'm full. Wala na yung sudlan akong Ito na, wala na. Yeah. Ay. Why? Abi na up pa. Medyo nasad ko Kay because there's only one crab here. but the meal is good. Meal siya. Pero dili lang yun siya what we expected ba sa kani. Kani siya. Kay we were really thinking na ay tahong ba to? Naingon na sila actually, so wala na ako na-expect. Nag-inform na sila nga walay tahong. Alam mo, ako sila paibot og tahong. That's Bella. She's a Japanese Spitz Terrier. So gikan sa ako ante gipangayo ra gud nako siya. Yeah. Actually, sa mo ang mga Alam mo, babies, kanina mag yung maldito ang mo napalit. napalit. She's from Cathy Puries. Cagayan based gyapon siya. Dili man jud sila yata breeder. But sa katulang na time na nagbuntis si siya to name si Kiki. Si Kiki the Korak. Si Kiki o si Jinky? Ay, si Kiki. Kiki. Si Georgie is a mix of Korat and Siamese. Siamese. Pero mas dominant ang Siamese sa iyaha. So, manang Siamese cat siya. Ano si Yamis akong isa? Siamese. Ano siyang brand? Siamese. Siamese. And then, Siamese. mag 1 year na po si Georgie next month. November 1. November 1. 1 year na siya. So maybe you're thinking, anong nagpalit me? Oh, di ba? Adapt, don't shop. But, Pero, kung good, si Georgie good kay Will. Siguro, ay. Kaya ako man dyan ang na-request ani actually kan Georgie. it was the time I na fell in love. si Kashi was really into cats. Nasiyasag pa na videos about sa videos ng cats. Kasi sila kalambing. Pero, I think that's coming ko ano meaning ni. But, Wala ato siya dito, wala man lang din. I think Siamese natural na Siamese. Snabera, So, snabero. because in Thailand, they are known to be royal cats. Wow! Nami prinsipe man, tawag naman siya, boss amo manager. Wow, Because Georgie! Siamese in Thailand are known as royal cats. Ang Persian po, pareho rin na sila. So siguro yung anak siya o batasan. Nakita ko sa dito. And then, sa to, kung man itong anong nagibay na to siya. Ginahan ko na. Sumatay. So, and then, nakuha naman ko siya, he was only 2 months old, no? 2 months old, January. Dili, mo nang ikuha na to siya actually. Nakita na to ang post ni Ma'am Cathy. Ni ginahan kay ko sa iya. But, ang gusto ko kasi Tom man to. Katong Tom Gray. Dre, si Tom. Si Tom, but ako yung gusto kay si Georgie kasi like pag abot na to dito lang Ma'am Cathy kaya ako yung ipangita kay si Georgie. And then, Georgie. and then, but, dili yun ang Siamese among first nga choice. British short British hair short yun. hair. Oh, pero mahal kayo siya guys. And then, I think mudagan siya 15. Around 15. 15. Basta mahal siya. Sila ka export quality. Then, no to, nag-off me, na may uban Persian, mas known man ang mga breeders sa Persian. Pero, ang mga problema is, grabe kayo sila mag-shed. And then, naanabi may Siberian Husky. Grabe Who kayo mag-shed. sheds a lot. Good. Like, every quarter, like, mahapahak yun siya. Georgie! So, dagan na kayo may mga fur. Tubag po siya. So, mo tong nangita gud mo kanang less lang kayo mag-shed na cat. So, nag-research we made our research. Kanang Persian, Siamese, ano. But that was before, basta na-decide lang. But that was before kay dili pa dito siya din. Mga options lang. Totally nga sure, but nag-research me ahead kay just in case nga we will push through with the plan at least kabalo na mi unsa nga breed, unsay temperament nila, unsay kanang maka-stress sila. As a pet owner, very important yun na you know the background yun sa imong alagaan. So before we really finalize our decision yun na push through pagkuha kay Georgie, nag-research na gud mi like naming mga videos about Siamese. Ako. Naming mga videos sa Siamese, unsay mga temperament nila, unsay lang attitude, ilang character nga. Nama sa dogs man gud og sa cat na ginani mo universal handbook sa ilaha, but ang ila ding temperament is nagdepende na din sa genes sa iyang parents. So no to, nakita naman po din ako daan si Kiki kay ang among napalitan sa kay Georgie is my client. So nakakita na ko sa iyaha dati. So wala lang gid ko nag-expect nga dito may makapalit og niming sa ilaha. But the Cathy Fury is very accommodate. Grabe ko siya ma-accommodate og questions may nana and very generous information pod. And then grabe cute kayo if you have seen Chandler the corgi.
ga-appeal na siya og kanang mga dog show. Mauna sila nga pack. Oh, so na sila si Chandler lang magpud isa dog. So I think ang pinakaganahan ako is pag kuha na to kang Georgie is kuan. Trained na siya. cat litter trained na siya. Kuha naman. He was Kami only dito lang gid siya. he was only 2 2 months. months. Last Kay kan man to na Dili, 2 months na. Ay, 2 months January na siya. 6 or January And then 5. supposedly hatag siya is 3 months but we cannot wait. Yeah. So kami na lang din nagpa-vaccine siya. Yeah. And then mo to baby pigi siya diri then ang adjustment gid na mo sa dogs na mo kay sila man ang nakaunal lugar din ni. Niabot siya at least 3 months no. To adjustment na to kay COVID naman tong time. Kang Ate Bella wala problema. Kani mang duha kailangan magapaakon. Hadlok mi actually. Yung sobrang nila kagigil ba? Sinabi nila okay lang ilang baglambag. Mm. Igon, so how many months, 3 months to nga dili kasulod silang Molly o si Easy diri sa sulod. Because di na mo siya lang sa Fortunately nag-COVID na so na ato yung walay work gyud so muto na workout na mo sila nga mag ato na coexist sila so later on nakuan magid baya na ano rin naman workout rin naman. Hi. Na nakadindot lang sa relationship ni Bella ug ni Georgie karon they're so sweet and then as in dula-dula jud sila pero may playmates kasi sila niya. Si Bella, basta namin sa gawas. Igno naman si Bella nga, bantayan niya yung manghod. Si Georgie, yes, sabi ang bantayan. Wala pa lang ko video nga, actual, yun nga, yung gikuptan, kaya para di mo gawas sa screen door. But, nagyan na yung mga moments ngayon na, ilang yun na makuha sa, hindi na videohan or di na mamatay mo yan. So guys, busog na kayo me. This is gonna be my last shrimps for tonight. Oh, Ano nag-cook mo? wala pa. Mulang na ako ang cheeks. Medyo katol na. Nag-blush on siya, guys. Gapamulan na siya. So this is gonna be my last shrimps. Thank you for joining us, celebrating Cassio's birthday. Happy birthday! Happy ka? Yes. Happy siya. Kaya wala na to siya gihilabtan sa yung rice. Gapanghunghong na lang siya. Sa pag-uban sa mukha. Tanaw ko, ipakita ko sa kadaghan ang rice na nakuha. So, isa to siya kakuha niya so daghan ang nakuha. Lamig yung rice sa makagana. So, And almost 1 tub of this. Sure. So, this is muna ning nabilin. So, doon Pero daghan gihapon bit. It's the, and actually it's the, don't know. kani ang empty tub. Naman na siyang gisagol din kasi Pero ang shrimps kadaghan lang. na ni is ang kuan, ang naka-take ang space is ang popcorn. Corn. Nasa Ang corn cubs. Corn Nasa cubs. corn cubs. So, Ay, mo na lang nabilin. Amo na siya Slice. sagol, guys. Then sa chicken, we barely You barely tandog tandog the the chicken. But the chicken is good. It's Yeah. just mas, fascinated din mi sa seafood. So, dali na lang namo tapuson ang amo ang vlog, guys. Salamat sa pag-uban sa mua. And hopefully, mudaghan pa ang atong community from 169 karon na nata sa 178. So, thank you sa mga subscribers. Huwag unta, nadungagan patapuhon. And Georgie said hi. Georgie said hi. So, thank you and stay safe, stay healthy, and God bless. Bye!